So guys, hello, welcome back. Dito po tayo. Nag-prepare tayo ng mga paglalagyan, ano po. Kasama na pati yung lalagyan natin ng langis. By the way, dito po yung gagamitin natin na langis ngayon. Hindi po ako binayaran or ano man. Ito lang po ang ginamit ko dahil ito po ang available. At binili ko po ito. I bought this one in GT Triumph. Nasa 850 ang isang set. So, kailangan nyo po ng dalawa. Set na po ito. May oil seal and then may dust seal po kasama. So, tara. I-disassemble natin tong mga fork natin. Samahan nyo ako. Himay-himayin natin to. Ayan. Oops. Anong meron dito? So, kanina po ay sinabi ko na sa inyo na niluwagan ko na po ito. At kailangan lang po natin ng hawakan. Ay, kaya ng kamay. No, not yet. Kailangan natin lang ratchet. Natin ito. So far, okay pa naman yung ano niya. Yung seal niya. Rubber seal niya. Kung makikita po ninyo. Yan. Okay na okay pa. So, ayan o. Makikita niya. Medyo marami na talaga siyang lumalabas na oil. So, ito po yung laman. Isa pa. Okay. Opa. Ay. Ngayon naman, para matanggal natin yung ito, yung oil seal na sa ilalim. So, kailangan po natin bleed pa natin ng konti para hindi kakalat yung oil. Kaya naghanda ako ng mga lagyanan para nasa isang lugar lang yung oil, hindi kakalat. Ano po? So, ito na lang. Kailangan natin tanggalin tong may tornilyo dyan. Alin ang kailangan natin. Medyo mahirap. Kailangan po natin ng 16 din po, number 6 na alin. Ay.
Sorry. Alright. Munti ka na. So far tanggal na natin yung isa. Ayan. At yung ano na lang, tornilyo na lang sa ilalim na allen. Medyo mahirap po lang tagakuha. Pero sige po. Para po sa alright. So let's continue. Kailangan na natin tanggalin itong tornilyo and then maghihiwalay na itong dalawa. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. You are God alone from before time began. You were on your throne. You were God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. And you are God alone. You're the only God whose power none can contend. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, but that's just the way it is. So, natanggal ko rin siya. Alin siya. At tatanggal na natin ito na butuluyan. Ayan. So, ito po yung nag-hold doon sa may tornilyo. Kunting linis lang siguro, no? Okay. Let's do ilalim. Okay. So, ito ngayon ang papalitan ho natin. Itong dust seal. And yung oil seal nandyan po siyempre sa ilalim. Konting linis lang. Tatanggalin ko na lang muna itong isa para mamaya linis na lang ng linisan ko na lang yung dalawa and then para maibalik na natin. So just the same, tanggalin muna natin to.
Last. Okay. And then, ano muna natin yung oil niya. Wala na talaga. So may puti-puti na konti. Ibig sabihin, talagang hindi na siya kumbaga healthy na oil. Kailangan na talagang palitan. Ayan, spray. Sabihin natin muna. Okay. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. So bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Bless You, Lord. Ayan guys, tanggal rin. Kuha sa natanggal ko yung tornilyo. Pero nandyan sa ilalim yung washer na iwan. Pwede ko sigurong bukutin. Sa kabila. Okay. Kailangan ko lang ng mahabang tubo. So again, kailangan naman kailangan natin ng linisin muna to dahil medyo maraming siyang buhangin or para mga ito siguro yung mga alikabok na pumasok na. Anyway, maganda pa naman yung internal ng ano ko. Orbiter yun. Bantayan na lang hindi mahulog. So guys, maglilinis muna ako ng itong combination ng pork para maganda pagkabalik natin. So dyan muna kayo habang nililinis ko ito. Medyo
talagang ano siya, tawag nito, marami siyang kumapit na dumi. Siguro matagal na ito. Ang problema kasi hindi ko masyado nagagamit itong motor. Kaya siguro ganito siya kadumi. Pero anyway, malilinisan na siya ngayon. And hopefully magagamit ko na ulit. Hindi ko na siya nagagamit dahil parati ako wala nandito. Ayan. Linis pa siguro mamaya yan. Linis na basahan. Meron pa dyan. So, ayan. Yan na lang ilalim. So, yan po ang itsura ng oil ko guys. Oh. Medyo may puti-puti siya. Sobrang dumi. Okay. Tuloy natin yung paglinis. Tsaka natin salinan ng bagong oil. At kabitan. Tanggalin muna natin yung dust seal tsaka yung oil seal. Tanggalin muna natin, tukutin lang natin to. Total papalitan naman natin. May mga tools naman na nabibili nito para matanggal nyo ng maayos. Grabe yung dumi. Sobrang dumi niya. Pero grabe na. Ano pa siya? Kaya pinasok na ng ano. Medyo na kakaibang. Hindi na siya maganda. Kaya advice ko sa inyo, pagka may makita na kayong konting langis na dumadaloy dyan sa fork nyo, better yet palitan nyo na kasi ganito pala, sobrang dumi niya na. Yan o, may mga kalawang pa. So ibig sabihin pumapasok na yung mga tubig. Halimbawa pag nagwa-washing or umuulan, siguro pumapasok ng padahan-dahan, konti-konti. Kaya siguro may puti-puti na rin yung oil kasi may tubig na siya na halo. So, ayun. At natanggal natin yung dust seal. Ito naman yung hindi na siya normal talaga. May mga dumi-dumi na. So mayroon siyang humahawak dito.
Natanggal na siya. Ayan. Dinadaan-daan ko kasi may mga kalawang na nakatulog ng bumigay yan. Wala tayong mabibila nito. Kaya kailangan natin ng remedyo nito. Pero okay pa siya. May mga kalawang lang ng konti. So, pwede na nating mabunot ang madukot ito. Wedge. And make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. This is it. This is it. Come on, all you got. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. What's not to love about you? Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. Yeah, yeah, you are the one we're living for. We will sing, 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 and make music with grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name. Here we go. Ready? 1, 2, 3. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Oh, Tatanggal din natin to. Oops, sorry.
natanggal na natin yung dalawa. At ito, lilinisin ko lang itong mga parts nito. At mag-umpisa tayo mag-assemble. Okay? Diyan muna kayo. Linisin ko muna to.